Yung gagamitin ay si Aubergine. Aubergine. Basta yun na yun, si Aubergine. Big shoutout din po pala sa lahat ng mga kaibigan ko at patuloy na sumusuporta sa akin. Yung iba nag-vlog, please visit your channel. Supportan po natin sila. Maraming salamat. Excuse me, please. For today's video, magkukulay ako ng buhok. Check ko kung anong kulay yan. Ayan guys. So, napansin niyo naman na pangit ang buhok ko. Tignan niyo kasi binleach ko siya. Tapos, hindi ko naman alam paano mag-bleach ng maayos. Tapos kinulayan ko siya ng ash blonde. At tapos ang nangyari hindi siya lumabas na ash blonde. Para lang siyang tanso. Ayan, so napagod na ako to. Para ayusin siya. Hinayaan ko na lang. And naisip ko today na kulayan siya. Kulayan kasi mukhang badyang beige. Mukhang badyang sa buhok ko. So, kulayan natin siya. So, ayun guys. Ready na ang aking crush liner para saluin ang mga malalaglag na mga kulay. Para hindi madumihan ng aking damit. So, for today's video, magkukulay tayo at ang kulay na ating gagamitin ay si Aubergine. Basta yun na yun, si Aubergine. Talong siya, violet. So, itatry ko mag-violet na buhok. Anyways, di naman ako natatakot sa mga kulay ng hair, maka-red man yan o blonde. Basta wag lang akong kalburin na akong doon. Wala akong kinakatakutang kulay para sa buhok. Anyway, ang number pala nito is 305/66. Yan. May kapakita ko. So, Holiston. Nabili ko lang siya 1 dinar. 425 pills sa co-op. So, let's start! So, ayan na yung laman niya guys. Instruction, manual. Ano to? Developer. Ito yung kulay. Ano to? Extra oil replacement. Siguro ito yung shine and repair daw. Siguro ito yung parang conditioner. May gloves. So, may gloves na kami dito. Skip na lang natin yun. So guys, next ko na yung developer tsaka yung colorant. Colorant ata tawag dun yung color. Nilagay ko siya sa mineral bottle. Pinat ko lang siya. Ayan. So magkukulay na tayo. Ayan. Kasya kaya to, parang hindi siya magkakasya. Pasensyahan nyo na yung toothbrush. Maging resourceful tayo kasi wala tayong bibili ka pa ng brush, bibili ka pa ng pangkulay, hindi ang gastos na. Ang dami namin brush guys, 1 dosena. Yan, maubos yung lahat kaya gamitin natin dito. Pero natin mga Pinoy, diba? Mga Pinoy, may mga initiative. Mga Pinoy may resourceful yung mga Pinoy. Magaling silang magaling tayong humanap ng paraan. Diba? Brush na rin siya. Section ko siya. Dapat naka-section. Section 1, section 2. Flesh. Tayo DIY dito sa Kuwait. Pag nasa ibang bansa tayo mga sis. Nagdi-DIY tayo. Kasi mahal dito. Nandito ka, mahal yung pa-riban, mahal yung pa-kulay. Pagupit nga, mahal. Ikaw na lang magupit sa sarili mo.
mag-aaksaya ka pa ng pera. Lapitan mo sarili mo, kulayan mo buhok mo. Ayan. Kasi mas mahal yung ano dito kaysa Pinas. Pakulay ka dito. Magkano? Pagpit ka. Sarap na.